Yun mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ngayong araw mga kaibigan, samahan nyo kami. Kasama ko ngayon yung camera woman, si Jinjin. Mga hunting tayo ng hipon, alamang sa Tagalog. Hipon dito sa amin sa Sorsogon. Gamit natin itong tinatawag na sagudsud. Sagudsud ang tawag dito sa amin dito eh. Sa ibang lugar, sudsud. Yun mga kaibigan, tara! Yung mga kaibigan, nakawala tayo alamang. Alamang. Oo, sa Tagalog. Hipon sa dito sa amin sa Sorsogon, hipon.
Mga kaibigan, mukhang nangangailangan yung camera woman natin ngayon ng pera. Kaya tanong ako kung tutulong siyang pumili kung magkano raw. Sabi ko 100. Yung titira pa tayo para makarami tayo. Kailangan ng pera ng camera woman natin. Ikaw masal ka na ba? Mukhang kakagising mo lang ah. Tingnan nga. Patingin. Huwag ka yan. Patingin yung tsura mo. Huh? Bagong gising. Yun, no? Dami. Dami alamang. Titira pa tayo. Habang andito yung alamang. Ibon dito sa amin. Sumalya siya eh. Pero hindi masyadong marami kaya ganito ang gamit. Pag marami yan, doon yan sa malalim. Nakabilog yan. Yung gamit namin, hindi ganitong sagot yun. Sarap, tinatawag na sarap. Dalawang tao yun. Talagang buong buo siyang papasok sa loob. Sa ngayon kasi nakakalat sila eh.
Kaya sagot siya, tulak lang. Yun mga kaibigan, siguro tama na. Siguro tama na, nakakapagod. Nakakapagod na maghabol ng ano, mga alamang. Wala, karami na rin tayo eh. Yun mga kaibigan, uwi na tayo. Yun mga kaibigan, uwi na muna tayo. Tama na to. Yun mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Nakabalik na tayo. Marami tayong nahuling ano, alamang sa Tagalog, hipon. Hipon dito sa amin sa Sorsogon. Yun mga kaibigan, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa Dumitita family sa San Isidro, Bacon, Sorsogon City. From Jose Dumitita. Yun, mga kaibigan, shoutout sa inyo. Shoutout din kay Arnil Pidirio no? Pidirio from Gubat, Sorsogon. Yun kaibigan, shoutout sa iyo kaibigan. Shoutout din kay Jeffer Belardo from Karen Ara. Yun. Salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Paygarong at sa susuporta pa mga kaibigan. Nautal ako. Maraming salamat na rin. Hanggang dito na lang. Like, share, and subscribe.